Baka yun yung may-ari. Punta natin. Okay, mga idol, dito na tayo. Tingnan natin kung mapapandar natin itong motor na to para madala sa shop. Okay. Okay. Ito ay DB ni boss. Magkano na inabot? 26K? Kasi hindi pa rin maandar. Mabigat. Ito yung ADB na pinagawa sa kasa. 26K na inabot, di pa rin mapandar. Pag di na mapandar ngayon, haatakin namin para doon gawin sa shop kasi hindi kompleto yung dala namin tools, saka mahirap magtrabaho pag dito. Mas maganda kung sa shop tatrabahuin. Ayan, baka kilala nyo. Okay mga idol, tignan nyo yung ginawa ng mekaniko. Dalawa yung baterya. Ayan yung baterya para sa pagpapandar. Ito yung baterya niya para sa ilaw, saka sa busina. Malupit, no? Tapos tinanggal yung ano. Mabisa. Tapos, ayan siya, pinalitan siya ng black. Pinalitan siya ng bagong cylinder block. Pinalitan ng water pump. Pero, ayaw mandar. Dito lang isa. Papiga nga ako, boss. Ayaw niya mandar, oh. Wala. Hindi mapandar. Patay tayo dito. Mga idol. Hinila namin. Ayan, namili muna kami ng pagkain. Gutom kami. Ito, hila-hila namin. Malapit na kami sa shop. Wala, hindi talaga mapandar eh. Kulang yung dala namin tools. Babaklasin kalisi lahat yan eh. Bubuksan namin yung cylinder head niya kung baka may mali dun sa kabit ng piston. Kasi pinalitan ng black eh. Tapos ayaw pa rin umandar. Tapos dalawa yung baterya na nakakabit. Hindi ko alam kung anong nangyayari dito. Naglulubat ba o ano. Ayan o, dalawa yung baterya. Ito isang baterya o. Tapos yung nasa loob, may baterya sa loob. Dun sa loob niyan. Hindi ko alam ba't dinalawa yung baterya niyan. Okay mga idol, ayan na yung ADB. Kalas-kalas na. Ayan, nakaiwalay na. I-check namin kasi yung makina, baka may mali sa pagkakakabit nung mga pyesa sa loob. Tapos, ito ayusin namin yung wirings kasi dalawang baterya yung ginagamit, naglulubat siya. Ayusin namin, tapos bakit ayaw niyang umistart yung motor na to. Dito, kaya namin binaklas kasi low power naman siya. Kaya kakalasin namin yan parehas. Okay, good morning mga idol. Baka may mga nakaranas sa inyo dito ng mga ganito ADB. Yan, ADB 160. 150 yan. Baka ganito nakaranas sa inyo. Kapag pinaandar nyo siya, kunyari ginamit nyo, di mandar kayo. Tapos pag balik nyo, pag patay nyo, pahinga nyo ng mga 5 minutes, ayaw niya nang mandar ulit. Ngayon, pag pinahinga mo siya ng 30 minutes pataas, andar siya ulit. Tapos pag ginamit mo ulit, pag mainit na siya, tapos pinatay mo, hindi mo na siya mapaandar, kailangan mo siya mapalamigin. Ito ang problema niyan. Yan, magpapalit tayo ng bagong fuel pump. Yan. Ito yung luma, ito na yung bago. Yan ang nagiging problema niyan, ADB 160, 150. Kapag kaganon yung pag pinaandar mo siya, hindi siya tumitirik, maganda yung takbo niya. Pero pag pinatay mo yung makina niya, hindi mo na siya mapaandar ulit. Tapos, kailangan mo siyang palamigin bago siya umandar ulit. Yan, ang sira niyan is ito. Okay mga idol, buo na. Ayan na, nasalpak na namin ni Boss Warren yung makina. Ayusin ko na lang yung parameter niya. Kasi nga kinalas, bali i-reprogram ko pa yung, kasi may pang-program to, i-reprogram ko pa yung ECU niya. Mas gumanda pa yung minor niya. Yan, tignan natin. Tapos punta tayo dito. Diagnostic. Labo. Focus natin. Honda. Magpas. Okay. Auto scan.
Ayan, ayusin na lang yung parameter niya. Ito. Ayan. Check muna natin live data. Mamaya natin initialize. Okay, start. Ayan o, mga idol. One click lang. Start na siya. Natin. Mataas pa yung RPM niya. 1854. Ayusin natin niya mamaya. I-program natin tap. Ayan, nagbabago-bago pa yung minor. Ayan, ayusin natin. Reprogram ko lang tapos pero ayan o, goods na. Tapos mamaya magte-test drive ako. Okay, idol. Idol, ito na yung motor mo. Ite-test drive ko na lang. Tingnan natin kung goods na. Start. Yan, one click na lang siya. Te-test drive na lang. Apya. Okay.